Umuulan po ngayon. Ayan, medyo cuddle weather po today. Pero wala tayong kakado. So, ayun silong kuya. Nandun sa kusina. Inaayos po nila yung faucet ko, yung gripo. Kasi nga, continuous yung tulo niya. Tapos ito yung nag-ano na pag nilak mo, dapat wala nang tutulo. Kaya ang ano namin, replace. Medyo mas maiksi siya kaysa dun sa oven. Pero carry. Wala na tutulo. Thank you 3M Services and thank you Miss Michelle, to si Miss Raquel, and also yung landlady ko na si Miss Michelle din yung name. Thank you guys so much for the prompt response. Thank you for fixing the faucet. I'm so happy. And I'm done. So, ayan. Ito yung mga pambahay ko na t-shirt. Ito, towel. Isa lang siya. Face towel. And this one, mga t-shirts, tsaka sweatshirt ko. Ayan. And then this one, yung mga pambahay na shorts, leggings, pang workout na bottom. Ayan, mga workout shorts. Ito yung mga bralettes ko, tsaka sports bra. And then, ito, mga blouse. Tapos, skirts and shorts na panglakad. And then, we have here shorts and pajamas na pambahay. Ito yung mga terno ko na pambahay, tsaka pantulog. So, there.
Hey guys, so what is up? So these are the organizers na binili ko sa SM and some groceries. So this is, I bought this from IKEA Reseller PH for 1,900. It's like parang siyang shelf. Basta papakita ko sa inyo mamaya, i-assemble din natin yan. And then, kasi, nagbili din ako ng mga containers or mga glass na parang baunan for the meat sa freezer kasi gusto ko din i-organize yung refrigerator ko, especially the freezer. Sobrang gulo ng mga frozen goods doon. And then, I bought these organizers for my kitchen cabinet kasi sobrang gulo. Papakita ko mamaya. And then this one, I plan to put this sa side table ko para wala masyadong makitang gamit sa ilalim. Ito naman, mga floor mats.
strawberry. O, diba? Ang dumi. Ayan na. Yes. So, these are PR packages. Kaya sobrang gulo ng corner na to. Hindi ko din maintindihan. Wala na ako mapaglagyan.